Hello po, welcome sa aking YouTube channel. Ngayon po pag-uusapan natin ang magiging panahon para po sa Friday, January 8, 2021. Dito nga po makikita natin na in Friday sa buong maghapon po, dito po sa may part ng Bicol Region ay patuloy po na makakaranas ng maulan at mahanging panahon na makikita natin na almost buong Bicol Region po ay makikita natin may kulay dilaw. Ibig sabihin po niyan ay medyo malakas po ang hangin dyan. And kung titingnan natin po yung rainfall or lakas ng ulan, makikita natin na sa may part po ng Legazpi ay merong green at red and pink category na makikita natin na nasa 20 to 30 millimeters po ang lakas ng pag-ulan dyan. And dyan naman po sa may part ng Camarines Norte ay makikita natin na may mga pag-ulan rin, subalit hindi po siya buong maghapon. Makikita natin na meron pa rin pag-ulan. Kung titingnan natin sa ating pong 3D outlook po yan, bukas po magiging maulan ang Daet or Camarines Norte. Aabot po ng 4.8 millimeters ang lakas ng ulan dyan. Kung makikita natin sa buong maghapon po bukas ay maulan po sa Camarines Norte. Sa may part naman po ng Catanduanes, may magpapakita po ang araw ng alas 8 ng umaga, subalit patuloy po ang pag-ulan sa buong maghapon ng Biyernes. And sa ibang lugar naman po ay sa Legazpi, makikita natin na may kaunting pag-ulan lamang, na meron ang pinakamalakas ay bandang hapon sa 5.4 mm na ulan. Hindi naman po siya kalakasan, subalit may mga pag-ulan pa rin bukas po. And sa may part po ng Naga or ng Camarines Sur, makikita natin na bukas ng umaga ay magpapakita ang haring araw, may mga pagkalat-kalat na pag-ulan na lamang po. And sa gabi po ay ganun din. And kung titingnan naman natin dito po sa ating pong waves or lakas ng pag-alon, makikita natin dito na nasa pink category po ang nasa may part po ng Bicol. Ibig sabihin po yung pink category po dyan po yung medyo malakas, and yung nasa blue, yung part ng Bicol, medyo mahina lamang po yan. Nasa 1 or 1.5 or 1 meter lamang po ang nasa blue, pero po dyan sa may pink medyo mataas po ang alon dyan. And sa ibang part po ng Bicol ay ganun din po, kulay blue, nasa 0.7 and 0.8 po ang lakas ng pag. And makikita po natin na yung malapit sa mga baybaying dagat ng Bicol Region ay nasa 0.7 o 0.8 lang ang taas ng alon. Subalit po dyan sa may labas na, and makikita natin dyan yung pink category ay medyo mataas na po ang alon dyan. Nalagpas na po ng 1 metro ang taas ng alon. And kung makikipapansin nyo, ito pong forecast na ito ay sa Bicol Region lamang. And manatili po kayong mag-subscribe sa aking channel para po maging updated kayo, lalo na po dito sa Bicol Region, sa mga susunod kong i-upload na video. Yan lamang po, maraming salamat. Huwag pong kalimutang mag-subscribe at